Parang natatakot. Ano? Shout out po sa mga kalingap natin dyan sa manig ng lugar kayo. Subscribe niyo po si Kalampitos TV. Salamat. Sige po, shoutout to si ano. Hello po, good morning. Ito po si Kalampitos. Subscribe po ninyo si Kalampitos. Yan. Si Ma'am Belda. Sige po. Subscribe ninyo. Salamat. Subscribe nyo po, Kalampitos TV. Ito, papag-subscribe po kanyang YouTube channel. Salamat. Tulad ng pagsinig ng bintara. Isang mapagpalang araw po mga kalingap. Andito ako ngayon sa bundok kung saan ay may nakatirang may bahay po na malapit sa basurahan. Ayan. Pupuntahan po natin mga kalingap. Ayan. May aso dyan? May ido.
mga kalingap. Hindi ko alam kung bakit ganito sila. Siguro intindihan na lang natin mga kalingap kung ano yung naging ano nila. Siguro baka hindi sila nag-aaral o ganun. Sobrang mahihain. Ito sa mga kalingap.
Gusto mo Jollibee? Diyan. Ha? Ay mga kalingap. Hindi nyo naubos yung kanin nyo, ano? Para mamaya naman yan. Ito, ulam nyo naman mamaya. Oo, hindi. Hindi mo naubos pag nag-stay. Bukas, pag nakabalik ako dito bukas. Madala akong karne, ano? Matagal na kayo hindi nakakarne. Minsan man, karne mo. Magkano kinagkita nyo sa ano? Sa pagkakalakad? Depende man sa ano. Naka 1,000 naman sa araw. Hindi eh. Tipon, bago maano. Ano sa inyo to? Ito hindi man to nangagat, Hindi. pero nananapak. Palit pa. Maliit pa. Pag malaki na mangagat na yan. Team Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap ang laging hanap-hanap, tumutulong sa kapwa at taong mahihirap. Di alintana ang pagod at hirap sa pagkalinga sa tuwa. Si Lola Damian ay napapainda. Kalingap, Kalingap dance, dance. Kalingap, Kalingap,